Noong 2025, mapa hanggang sa ngayon, ang Poco X7 Pro ang tinagurian nating king ng best valued midrange po. Dahil para sa presyo, sagad yung value na makukuha natin dito. And ngayong 2026, nilabas na rin yung upgraded version nito at ito, ang Poco X8 Pro. Naka-Dimensity 8500 Ultra, may massive 6500 mAh battery capacity, may 1.5K resolution AMOLED display, may flagship build quality at higit sa lahat, meron na ring better set of cameras. Pero ang tanong, same ng Poco X7 Pro, ito ba or ito na rin ba ang magiging king ng mid-range level segment ngayong 2026? Kaya tara, pag-usapan natin. So, bago tayo magsimula, meron nga pala tayong ongoing giveaway at sasabihin ko yung mechanics sa part ng video na to, kaya must watch para makita ninyo. Anyway, simulan natin sa isang mabilisang unboxing. Bale, same last year, meron ulit collaboration ang Marvel and also si Poco. And ito, ang Poco X8 Pro X Iron Man Edition. By the way, limited edition lang to, kaya paunahan na lang, ilalike ko yung link niya sa description down below. But yeah, mapa Iron Man or normal Poco X8 Pro, same na okay yan kung ako yung tatanungin. Anyway, pagdating sa box nito, syempre naka Iron Man design kasi Iron Man collaboration to. And yung naalala ko sa design nito is yung suitcase suit. Ewan ko kung naalala ninyo yung part na yon. And actually, kudos sa Poco para sa detail na to. Anyway, sa loob na ito, makikita natin itong Iron Man board na to na merong Poco X8 Pro branding. Sa ibaba, bale, parang blueprint lang yan ng Iron Man suit. Next naman dyan is yung ating Marvel SIM ejector pin, which is I like. Ang ganda ng design kung ako yung tatanungin. Then, sa loob pa ng isang box ay makikita natin dito yung ating mga paperworks. Then, sumunod naman dyan is yung ating included case na naka-Iron Man design din. Then, after nyan, makikita na natin dito yung ating Poco X8 Pro unit X Iron Man Edition. Nga pala, yung regular X8 Pro is available sa black and white. Kaso nga lang, hindi ko confirm kung available to sa mint color. And I hope available dahil nakakasawa na yung laging black and white. Anyway, in terms of design neto, hindi talaga sila nag-hold back para sa Iron Man design. Unlike sa Poco X7 Pro na color red and color gold combination yung ginamit nila, dito nag-focus sila sa color gold and also color black combination. Bale, mula camera bump hanggang power button, mga icons, and also yung Iron Man logo na nakikita ninyo dyan is ginamitan ng gold accent. Plus, mapapansin din natin na meron pa tayo dito mga electronic detail things na representation ng loob ng armor niya. May Stark Industries branding na din sa ibaba, then Poco Special Limited Edition branding naman sa may upper right corner na to. And syempre, kahit yung kanyang Android skin naka-Iron Man team design din, mula wallpapers, icon, booting screen, and also unlocking animation, naka-Iron Man skin team design tayo dyan, which is I like. Kaso nga lang, pagdating lang yan sa homepage kasi kapag gagamitin na natin yung quick access settings or kaya sa layout mismo ng settings, naka-normal setup na ulit sila. Ganito din yung ginawa nila last year. Meron na nga din pala tong rounded RGB color design sa camera module neto, and yung maganda dito, LED interactive light to. Hindi lang siya basta design. Bale, nag-i-interact to sa important notifications like calls, messages, charging interaction, and also kapag ginagamit natin to habang naglalaro. And meron ditong tinatawag na rhythm mode na kung saan nag-i-interact siya sa pinapanood or pinapatugtog natin habang gamit-gamit yung phone. Anyway, naka-typical flagship build and looks din tayo dito. Bale, naka-boxer shape design, may smooth curve aluminum alloy frame na rin tayo dito na combined ng smooth glass matte back finish. Plus, sakto lang din yung size nito dahil hindi siya ganong kalakihan na kung saan nag-result sa mas maganda or comfortable na grip in terms of one-hand use and also gaming position grip. Pero gusto ko lang linawin na subjective yung part na to kasi yung iba mas gusto yung merong mga big display kaysa sa mga small display. So, kanya-kanyang preference. Anyway, balik tayo sa unboxing. Last nating makikita dito sa loob ng box yung ating Iron Man team charging cable. And that's pretty much it. Pero don't worry, meron pa rin tayo ditong kasama na regular 100 watts charging adapter. However, hindi siya kasama dito sa box dahil ilalagay siya separately same last year. And yung main reason, at least para sa akin, for sure, nag-cut sila ng costing para dito para hindi ganun kamahal yung babayaran nila na collaboration fees or I don't know. For sure, meron silang rason kung bakit nila to ginawa. And dahil nasa usapang charger na din, despite sa size ng phone na to, meron na tong whooping massive 6,500 mAh
battery capacity. Bali for me, ito na yung masasabi nating standard battery capacity para sa mga global phones na available ngayon. Kung isasama kasi natin yung China ROMs, matik mas maraming mas mataas dito. Pero ganun pa man, based sa naging performance or experience ko sa phone na to, ay yakang-yaka or kayang-kaya ko itong magamit ng isang buong araw in just a single charge. Pero syempre, medyo light and moderate use lang yung ginagawa ko dyan. More on watching movies, konting gaming saglit, and syempre, more on social media para makapagsagot ng mga comments niyo and etc. And to be honest, nakukumpara ko siya sa naging daily driver ko in the past few months, which is the Poco F8 Ultra, na the same nito na merong 6,500 mAh battery capacity din. And ako na yung unang magsasabi na naglalast or mas tumatagal yung battery ng aking Poco X8 Pro kaysa doon sa aking Poco F8 Ultra. And yung reason ko bakit, dahil mas malaki yung display na ginamit doon kaysa dito. And dahil nabanggit na rin natin yung display, pag-usapan na rin natin to. Bale, meron tong 6.59 inch, 120Hz, 1.5K resolution, 12-bit AMOLED screen display. Plus, ported rin to ng 2 solid speakers, kaso nga lang yung isa is nasa earpiece part. Pero ganoon pa man, okay pa rin yung nakuha nating audio quality dito, malinis and clean pa rin. Yun nga lang, medyo kinukulang na ako ng konti or bahagya sa richness, pero in overall, pasada na naman siya para sa isang phone na panunood na natin ng anime or ng movies. And i-plus pa natin na meron rin tong wideband L1 support na naka Dolby Vision and HDR10 Plus sa Netflix, kaya kung usap ang video or movie streaming, wala magiging problema sa phone na to, panalong panalo. Bright natin yung display neto, meron tong global brightness sa 2000 nits and 3500 nits naman na peak brightness for HDR. Kaya makikita mo yung mga reason kung bakit hindi kanya gusto. Emotional damage! De, joke lang. If ever naman na gagamitin mo to before ka matulog or sa mga madidilim na lugar, meron na tong 3840Hz PWM dimming technology, kaya hindi tayo basta-basta magkakaroon ng eye strain. So in overall, goods na yung display nito para sa isang mid-range phone. Pero kung meron man akong gusto sanang idagdag dito, sana ginawa na lang din nila tong LTPO AMOLED para talagang pang flagship na yung kanyang overall display. Pero gets ko din naman kung bakit nila hindi ito ginawa dahil medyo mas magmamahal yung phone if ever man. Anyway, iba pang importanteng specs bago natin pag-usapan yung gaming performance nito. Naka USB-C 2.0, naka Bluetooth 5.4 support na rin, meron na ring IR blaster, may NFC support na din kaya pwede nating magamit yung Google Pay. Meron na ring IP68 rating kaya kung mababasa ng tubig, walang magiging problema. May responsive optical in-display fingerprint sensor na din. Naka Wi-Fi 6 support and higit sa lahat, solid at mabilis na rin yung kanyang 5G connectivity. Mostly kasi nagiging problema natin sa Poco phone yung hindi ganun ka-okay na 5G connection, pero ako na yung unang magsasabi para sa Poco X8 series, pwedeng-pwede or approve para sa akin. Yun nga lang, wala tayo ditong eSIM support kaya hindi natin siya magagamit sa labas ng bansa if ever na magta-try tayo mag-travel or meron tayong mga nakaplanong travel ngayong 2026. Now, pag-usapan naman natin yung pinaka-interesting part pagdating sa device na to, at yan yung kanyang gaming capability or overall gaming performance. Bale, equipped na to ng bagong-bagong MediaTek Dimensity 8500 Ultra, which is merong CPU na merong max clock speed na 3.4 GHz, bump up yan from 3.25 GHz sa predecessor chipset na to. Meron ditong GPU na nakamali G720 MP8, plus partnered na rin to ng LPDDR5X RAM and UFS 4.1 storage version. So, para hindi kayo malito, basically, isa lang tong overclock version ng Dimensity 8400 Ultra na nasa predecessor ng phone na to, which is Poco X7 Pro. Na naging reason kaya nakakuha tayo ng results sa Antutu benchmark score na 2 million plus compare sa 1.6 Antutu score na nakuha natin sa X7 Pro na merong chipset at Dimensity 8400 Ultra. Pero ganun pa man, alam din natin na kapag dating sa usapang overclocking ng isang chipset, for sure, magkakaroon tayo ng mga trade-offs dito na dapat nating asahan. Lalong-lalo na pagdating sa thermal part. Kaya tinest namin to sa mga madalas nating nalalaro game para mapatunayan kung iinit nga ba talaga to or meron nga ba talaga siyang trade-offs. Bale, naglaro kami dito ng isa sa pinaka-heavy game na madalas nating nalalaro, which is Genshin Impact. And then dito, sinetup namin to sa pinakasagad na settings na capable siya, which is highest graphical preset settings and then 60 FPS combo. Then, pagdating sa naging gameplay natin dito, ay yakang-yaka niya ang Genshin Impact. Solid 60 FPS yung pinaka-nakuha nating pinakamataas na frame rate sa kanya. Kaso nga lang, kapag marami ng mga
mga monster or marami ng mga animation na nangyayari sa field, bumababa yung frame rate nito sa 45 to 35 FPS. So medyo bumababa talaga siya or nagpa-fluctuate siya, pero ang kagandahan dito ay hindi naman siya nagme-maintain or nag-i-stable sa pagto. Although yung pinakamababang nakuha natin na frame rate is 35 FPS. Pero pagdating sa overall performance nito, stable naman yung nakuha nating FPS dito. Playable naman siya kung ako yung tatanungin. At hindi din bumagsak yung overall performance nito sa paglalaro ng Genshin Impact and max out settings. Note, 30 minutes po namin ito sinalang sa Genshin Impact. Anyway, naglaro din kami dito ng mga MOBA games which is MLBB, HOK, and also Wild Rift. Bale, dito, sinetup lang din ulit namin sila sa pinakasakit na settings nila. And good news, optimize dito yung ating Dimensity 8500 Ultra dahil lahat ng mga MOBA games na to ay nagkaroon tayo ng 120 FPS. Which is isa sa mga main indicator para masabi nating optimize na yung bagong release na chipset. Bale, naglaro din kami dito ng CODM. Syempre, sinet lang namin siya sa pinaka FPS priority as usual. And pagdating dito, nakakuha tayo ng solid 120 FPS pagdating sa MP mode, walang kahirap-hirap. And then 90 FPS naman pagdating sa VR mode. And gusto ko nga lang din palang linawin na okay din yung gyro neto, kaya para sa mga gyro user out there, walang magiging problema, goods na goods magagamit po ninyo. Now, kapag tingnan mo sa temperature, dito medyo nag-iba yung usapan. Dahil after ng 30 minutes ang tuloy-tuloy na paglalaro sa Genshin Impact in max out settings, ay nakakuha tayo dito ng 43 to 45 degrees Celsius. And yes, mainit po yan. Pero ang maganda naman dito ay hindi bumigay or hindi nag-shutdown yung phone natin sa tuloy-tuloy namin paglalaro dito. Actually, nagawa na rin namin to ng extreme gaming test, and kung gusto nyo makita yung whole testing na ginawa namin dito, lalo na kung gagamitin nyo to sa gaming, must watch. Iba-publish po namin yung video this week, kaya abang-abang kayo. Then, pagdating sa mga MOBA games and CODM, nag-average naman to ng 40 to 43 degrees Celsius. Tanging Wild Rift lang yung medyo umangat hanggang 45 degrees Celsius. I don't know why ilang beses kami nag-gaming test dito. Okay naman yung nakuha naming temperature pagdating sa HOK at saka MLBB. Tanging Wild Rift lang talaga yung nakakuha ng gantong temperature. I think hindi pa siya optimized at the moment. So in overall, pinapakita lang dito na okay naman yung magiging overall performance natin pagdating sa light moderate gaming. However, in terms of heavy games, need talaga nating gumamit ng phone cooler or i-adjust yung settings para makakuha ng stable frame rate at mas magandang temperature. And kung nalilito kayo kung ano yung magandang bilhin, meron po akong iiwan dyan sa link natin sa description. Yan yung Blue Wow X110. Solid yan. Approve sa akin dahil na-testing at nagamit ko personally. Anyway, usapang software naman tayo. Bale, pagdating dito, naka-latest HyperOS V3 and undertone ng Android 15. And kung napanood na ninyo yung mga Redmi Turbo phones reviews ko and also yung mga pahapyo ko about sa daily driver phone na ginagamit ko, matagal ko nang na-experience ang HyperOS V3. And mula noon hanggang ngayon, mas naging smooth and mas naging simple ang navigation dito. Goods din yung pag-change nila ng way ng animation. Maganda rin yung ating quick start guide menu, although medyo kamukha nga lang ng iPhone. Okay din yung mga customization pagdating sa lock screen at kung ano-ano pa. All goods yan for me. Wala na din dito yung mga delays na madalas ko napapansin, gaya dun sa ating Google News na medyo naglo-loading talaga at medyo matagal yung loading bago makapasok dyan. And okay na din yung mga napansin ko na bugs before. Siyempre, nandito na din yung mga most usable features na madalas kong ginagamit, gaya na lang ng circle to search. Gamit-gamit ko yan sa aking Poco F8 Ultra and also sa mga phones na ginagamit ko habang nagka-testing. Meron na rin itong mga AI features gaya na lang ng Gallery AI na merong Sky Mode na kung saan super responsive and also seamless na lang yung pag-change nito in terms of background. Madali na lang palit-palitan. Ganon din yung Object and People Eraser. Mas naging pulido at mas naging responsive yung pag-generate and also pag-remove nila sa tao. Okay na okay para sa akin. Kaso nga lang, nandito or present pa rin yung mga bloatwares and also mga built-in ads na kung saan hindi na rin naman masyadong alarming enough dahil nga most din ang ginagamit kong daily driver phone mga Poco phones. And don't worry, since matagal na nga akong Poco phone user, nakagawa na rin ako ng video para i-fix or i-remove itong mga ads na to. So pwede nyo panoodin itong video na to para magkaroon kayo ng extra context para alisin sa ilang lahat. Then, pagdating naman sa software update neto, currently wala akong idea at the moment, pero sa tingin ko, same lang to sa Poco F8 series. At yan ay makakakuha sila ng 4 major software support update and then 6 years security patches in overall. And for me, kung ganun man yung mangyayari, win-win yon para sa atin. Pero syempre, need pa rin talaga nila i-improve yung pagbibigay nila ng update. Now, usapang camera naman tayo.
Bale, naka-dual camera setup tayo dito pagdating sa ating rear camera. Naka 50 megapixel Sony IMX882 camera sensor, meron ding 8 megapixel ultra-wide camera, and syempre meron tayo ditong 20 megapixel selfie camera. Then, kapagdating sa mga photos na nakuha natin dito, masasabi kong pasado para sa isang mid-range phone. Goods yung details, sharp enough, maganda din yung colors, vibrant and saturated. I-plus pa natin na sakto din yung contrast ng mga image na nakuha natin dito. Unlike sa mga previous Poco phones na testing natin na hindi pa ganun kaganda yung kanilang color science, medyo contrasty yung mga nakuha natin doon. Pero no, okay na kung ako yung tatanungin. Goods din yung HDR capability nito. Wala naman ako nakitang blown out or overexposed na highlights. Well exposed naman lahat, lalo na kung magsushoot ako or magtitik ako ng photo sa sky. Wala nagiging problema, lahat well exposed. Pero kapag dating sa low light shooting, dito tayo talaga mahihirapan dahil makikita na natin na masyadong grainy yung mga images natin dito at hindi na rin ganun ka-detail yung mga makukuha nating photos. Pero kung makaharap naman tayo ng magandang source of light and also proper positioning or angle, ay makakuha din tayo or makakapag-nail tayo dito ng good looking photo kahit na low light. Kapag dating naman sa selfie camera, same lang din naman yung feedbacks ko dito, details and also maganda pa rin naman yung colors. However, lagi ko talaga napapansin to sa mga Poco phones, yung paglalagay nila or activate in default ng beauty mode nila, kaya talagang nawawala yung blemishes natin sa mga output. And isa pa sa lagi kong napapansin ay yung pagkakaroon nito ng enhanced color pagdating sa color tone ng balat natin. Lalo na sa mga kayamanggi, kagaya ko, yung medyo darkish yung color, pinupush ni po ako palagi na i-enhance to dun sa lighter color na angkop sa color tone natin. Which is para sa iba, okay, nagigets ko yun. Pero para sa akin, mas gusto ko na pinapriority nila yung detail kaysa sa color tone enhancement. Now, pagdating naman sa video capability nito, kaya nito mag-shoot ng 4K at 30 FPS and also 60 FPS. And dahil nga merong OIS, stable yung nakuha nating handheld kapag dating dito sa ating 4K at 60 FPS. Pagdating naman sa selfie camera, medyo disappointed ng konti dahil 1080p at 30 and also 60 FPS lang yung pwede nating makuha dito. But if meron tayong proper source of light or merong magandang source of light, okay naman yung makukuha nating output kagaya ng nakikita nyo sa video. Usapang presyo naman tayo dahil wala yung mga sinabi kong magagandang bagay dito kung hindi ganun ka-okay yung presyo neto, lalo na sa mga ganap ngayong early 2026. And good news, pasado yung presyo neto dahil meron tong SRP price na 18,999 and 19,999 256GB and 512GB variant. And knowing po ako, lagi silang merong early bird price promo sale at yung magiging presyo na lang neto ay 17,999 pesos and 18,999 pesos para sa kanyang 256 and 512GB variant. And kung ipa-plus pa natin yung discount na pwede natin makuha dyan sa ating YouTube shopping tab, pwede po itong mabawasan ng 1,000 to 2,000 pesos. It depends yan sa account mo, kaya pwede mong i-check dyan dahil possible na mabili natin to in flat 17,000 pesos or kaya 16,000 pesos. Kaya check ninyo yung link niya sa description down below. And kung ako yung tatanungin ninyo sa presyo neto, definitely okay na okay siya para sa akin. Kung nakita nyo naman yung specification neto, almost flagship level na. And ang kagandahan dito, almost kapresyo lang siya nung kanyang China ROM variant. So dahil laging presyo yung lamang ng mga China ROM variant, mas okay bilhin to dahil global phone na po siya, may local warranty. Oo, medyo mahal ng 2K ito unlike sa Poco X7 Pro before nung una niyang release para sa kanyang SRP. Pero knowing Poco, for sure, every month sale bababa at bababa yung presyo neto. Dahil gaya nga rin ng Poco X7 Pro, from 17,000 pesos, naging 13,000 pesos na lang siya ngayon. And for sure, ganun din yung mangyayari dito sa X8 Pro. Pero okay, tatanungin ninyo, goods pong bumili ngayon and also sa mga sale month event para mas magkaroon tayo ng discount. And para sa sagot sa tanong natin kanina, yes, masasabi kong ito ang currently king ng best valued mid-range phone ngayong 2026. Pero gusto ko lang linawin, pwede po yung magbago dahil nasa quarter 1 pa lang naman tayo ng 2026. Marami pang mga bad boy phones na i-release kaya hindi pa to solidify. Kaya abang-abangan natin yung iba na lalaban sa phone na to. And also abang-abang sa Extreme Gaming Test natin dahil ipapublish din agad namin yan. And para sa mga sumali dyan sa giveaway, kailangan nyo lang i-follow yung ating mechanic na nilagay ko dun sa ating teaser video. Kailangan nyo lang siyang gawin dito sa comment section ng video na to at dito po kami mamimili, ilalive namin yan kaya abang-abang din kayo. Anyway, this is your boy para kay Steven Tips. Yun lang guys, peace out, let's go.